Magandang hapon po sa inyong lahat at ako po ay nandito pa rin po sa Pililla Rizal at bibisitahin po natin muli si Richard. Ito po yung na-stroke. Sa mga nakapanood po ng video ni Richard ay muli po natin siya babalikan at kakamustahin po. At ganun pa man po ay maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta po sa channel ko. Sa bago pa lang po sa channel ko, paki-like, share and click notification bell po para updated po kayo sa mga susunod ko pang video. At maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa aking channel. At ngayon nga po ay pupuntahan ko po si Richard para po muli siyang kamustahin kung ano na nga po ba yung kalagayan niya. So tara po, samahan niyo po ako. So yun nga po at nandito pa rin po tayo sa Pililla Rizal at babalikan po natin si Richard. Sa mga nakapanood po ng video ni Richard, ito po yung na-stroke. Na-stroke po siya. Ngayon po alamin po natin kung ano na po yung kalagayan niya po. Oy, Chard, kamusta ka na? Nakaupo lang. Ha? Nakaupo lang. Hirap na makatayo. Hirap ka na makatayo? Oo. Ibig sabihin, nung last na punta ko dito, hindi pa nagiging maayos yung kalagayan mo? Hindi. Pag ako din lumalabas, nakanta tumba-tumba ako. Pag ako magbabanyo, hirap na lagi na tumba-tumba. Bakit ka, sobrang hina na talaga ng tuhod mo? Eh, pati na doon. Di ba nung pagpunta niyo dito, Oo. isang paalam, Oo. ngayon, dalawa na. Dalawang pa na yung hindi mo magalaw. Oh, hirap na hirap. Iyak bang? Hirap na hirap ka na yakbang. Hindi ka ba naglalakad-lakad sa labas? Pag ako yung lumalabas, kaya may maahawakan. May makakapitan. O ay, wala na mahawakan yun. Yung Walang- mga bahay naman yun. Pag ginawa ko, nababaklas na. Tumutumba. Hindi kaya ng bigat mo. O, Pag ginawakan mo yung bagay na nandiyan sa bakod, natutumba ka pa rin. ay sumasama yung pagtumba ko. Oh. Kaya hindi makalabas na yun basta-basta. Pero gusto mong lumabas. Oo, gusto ko maglakad sa labas. Kaya lang, itong mga paa ko, tumayo nga akong kunti, nanginginig na. Nanginginig ka na. Sige nga, tignan ko nga kung paano ka tumayo. Kaya kahit na bata. Kaya matagal, nanginginig na eh. Pinipintuan yun. Nanginginig yung matagal. Oo nga. Oo nga. Diyos ko, nakakatakot. Upo ka na, baka mabagsak ka. Upo na. Upo na. Kaya na lumbas yan. Nahihirapan ka na nahirap na siya, no? Parang nahihirapan nga talaga. Nung pagpunta ko rito nung nakaraan, nakakatayo pa siya. Natakot ako. Baka bumagsak. Ngayon talaga Pag tumayo siya, ganun talaga tsura niya. Hindi, kahit dati, ganyan talaga. Yung nangingangatal masyadong niya. Kaya nanginano ko nga talaga. Kaya sabi ko, ano kayang gagawin natin dyan? Dapat talaga siya ma-exercise. Sa umaga. Huwag mong sanayin na lagi ka nakaupo. Huwag mong sanayin na lagi ka nakahiga. Kaya namin maglakad, yung lakad-lakad, baga sa lahat yung mga baba, kaysa na ba? Gusto naman daw niyang lumabas. Gusto naman daw niyang lumakad. Kaya lang, ang problema, Wala mag-alala. wala siya mahawakan. Ang mga dinadaanan niya, hinahawakan niyang kahoy, natutumba dahil marurupok na mga tuyo. Tapos nabubuwal daw. Oo, natuwa nga yan ang
Pero gusto mong tulungan yung sarili mo na gumaling ka talaga. Mas ito naman, hirap na kahit mga magulang ko. Nahihirapan ka na. Oh, nanginginig yung binti niya, oh. Nanginginig, oh. Ano talaga yung ang pangangatal, hindi mo maintindihan kung bakit. Kaya sabi ko, pag-alpitin mo. Pag sinumpong ka, ganyan talaga? Ganyan yan. Oh, nanginginig yung binti niya, oh. Bakit? Hindi mo makontrol? Pag nanginginig siya, hindi mo na makontrol? Ano kukontrol pag inahat mo? Yun nga, sabi ko, hawakan. Sige, bitawan mo. Tingnan natin, bitawan mo. Pag inahat mo, Bitawan mo, oo nga. ay Oo nga. sabi ko sa mama ko ay gusto ko nga ang sabi ng doktor. Wala namin paano Pa-check up. o pampacheck up. Ayun nga, nagako namin namin pambilin pagkain. Kahit na papa ka magtinda ng buko. Oo, ang kailangan mo talaga, Richard, ano muna? Itatry natin sa stroller, yung may gulong. Ay, Para ma-practice yung paa mo sa umaga. Bago sumikat yung araw, maglakad-lakad ka sa labas. Nasa labas mo. Ano, gusto mo yon? may titignan natin pag pupil talaga. Oo, pwede yun. Ano yun, Chard? Matibay. Stainless yun. Tapos, pwede mo siyang, itulak-tulak lang. Tapos, paghahakbang ka, konting angat, hakbang, konting angat. Hindi kaya siya mabuhal doon. Hindi mo bubuwal yun. Kasi may yun eh. May 4 na paa yun. 4 na paa. Na alalay talaga sa kanya. Nakakaawa naman. Ay, alam ko kung napapalit yung mga pa ko. Pag binigyan kita nun, tulungan mo rin yung sarili mo, ano? Oo. Kasi kung gusto mong gumaling, tulungan mo rin yung sarili mo. Gusto ko natin yung makapag-trabaho niya. O, gawa ka ng paraan na maging manumbalik yung tuhod mo. Kasi kapag ikaw lagi kang nasa bahay, lagi ka nang nakaupo, nakahiga, hindi talaga manunumbalik yung tuhod mo, lalo ka manghihina. Ano? Kaya, ang gagawin natin ngayon, gawa tayo ng paraan na mabigyan ka ng stroller. Para sa umaga, pag sikat ng araw, magbilad ka sa araw. Pag sikat ng araw, salubungin mo yung pagsikat ng araw, tapos maglakad-lakad ka. Ha? Titignan natin kung ano magiging resulta niyan. Kasi sa tingin ko, kulang ka sa exercise. Kasi lagi kang nakahiga, lagi kang nakaupo. Ano? Sige, tutulungan kitang maayos yung paa mo. Nakakalungkot naman na ganyan yung nang unang punta ko dito, hindi pa to ganito kagrabe, ano? Ay, ilan na. Taon na binili. Dalawang taon na may. 2 taon na siyang ganyan. Ganun pagpunta ko dito, nakakatayo pa siya eh. Nakakaano nga siya. Nakita ko na lumakad. Nakalabas pa nga siya papunta dun sa labas. Oo, pero ngayon grabe na, no? Itong talaga hindi na siya lumalabas. Oo. Nung nahirap nga siya maligo sa CR eh. Eh, sabi ko nga, hindi naman pwedeng laging ni papa niya. Matagal na rin, siyempre. Mahirap akayin siyang mabigas sa katawan. Oo. Pag bumuwal siya, pati tatay niya, bubuwal din. Bumuwal din. Kailangan talaga ng stroller. Paglabas siguro, kailangan alalayan muna. Tapos pagdating doon sa labas, meron naman bangko sa labas ng bayan. Sa umaga, umupo siya doon, magpa-araw siya doon. Tapos, may stroller naman. Ito, ang bangko na to. O yan, dalhin sa labas. Para gumaling. Ano, Chard? Tulungan mo yung sarili mo, Chard, ano? Tutulungan din kita. Bibigyan kita ng stroller, tulungan mo rin yung sarili mo, ano? Bata ka pa, ilan taon na to si Richard? 20
O, 30. Bata ka pa, Chard. May pag-asa pa yan. Lalakas ka pa. Ano? O, yun, Chard. Meron akong dala dito, Chard, oh. Ito. Oh, meron diyang ano. Oh. So, yun, Chard. Gagabihin na ako, Chard. Babalikan na lang kita dito sa mga susunod na araw, ano? Uuwi ka? Oo. Uwi pa ako, Chard. Babalikan kita dito sa mga susunod na araw, ano? Dadali natin yung trolley mo, no? Stroller. Para sa umaga may exercise ka, ha? Sige, so yun po. Muli po natin nabalikan to si Richard. Ito po ay na-vlog ko na po. Na-vlog ko na po ito. At nung pinuntahan ko po ito si Richard ay hindi pa po siya ganito kalala. Nakikipagbiruan pa po siya sa akin at nakakalakad pa. Kung natatandaan nyo po, ang hiniling po nito sa akin dati nung unang vlog ko po ay Shota. Chard, nabigo tayo, Chard. Ngayon, hindi na. Nabigo tayo, Chard. Wala tayong nakuhang Shota. Hindi ko na. Ngayon, ayaw mo na. Ayoko. Ayaw mo na ng Shota. Gusto ko na ngayon, kapag lakad din ako. Ayaw mo na ng Shota. Ang gusto mo na, makapaglakad ka na lang. Oo. At saka nabigo tayo eh. Hindi natin nakita yung Shota mo eh. Walang nag-volunteer. Oo. So yun po. Ito po si Richard Archaga. So yun nga po, muna po natin siyang nabisita. Chard, gawa natin ang paraan, ha? Maraming salamat po. Oo. Oo. Oh, yun, Chard, gagawa ko ng paraan at ako'y gagabi na, Chard, ha? So sige po, maraming salamat po sa inyong lahat at muli po binisita po natin si Richard Archaga na ito po ay na-vlog ko na rin po dati. So yun po, maraming salamat po sa sponsor ko po, lalo na po sa akin po anonymous sponsor. Maraming salamat po. Walang katapusang pasasalamat po sa aking anonymous sponsor na ang napakalaki po na po ng naitutulong niya sa akin pong channel. Pero nandyan pa rin po siya hanggang ngayon para alalayan po ako. At ganoon din po sa akin pong sponsor na si Powerpuff Girl, si Ma'am Tirome Jenny Seki, si Sir Tating, at sa iba ko pa po na mga naging sponsor dati. At ganoon din po sa akin pong mga kaibigan sa YouTube. So yun po, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga bago lang po sa channel ko, paki-like na rin po and subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. God bless po.